about your friends around me. No, my mom is happy. Happy. Smile si mommy. Smile si Mommy. Smile si mommy. Smile. What are you drinking? What are you drinking? Water. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Where did you buy Mickey Mouse? Huh? Ito. Where did you buy Mickey Mouse? Disneyland. Wow. Disneyland. Disneyland. Anong ginawa mo sa Disneyland? Saan ka sumakay? Ang layo sa Disneyland. Ang layo sa Disneyland? Ano yung nakita mo sa Disneyland? Doon sa taas. Ha? Sa casa. Doon sa may castle? Ano yung nakita